Akin na lang to. Bakit kayo Hindi to sa inyo. Dito sa inyo may binta ko. Binta ko to. Huwag mo kunin. Akin yan. Huwag mo kunin to, sa akin to. Uy, ako rin ulit. Gago. Akin yan. Ako rin ulit. Akin yan. Pagkain lang. Pagkain lang. Pagkain lang, boss. Wala ulam, oh. Boss. Pahingi na. Tagaan ko. Baka magkain dito. Ganda nito. Ganda nito, oh. Akin na lang to. Tuloy! Wala akong motor. Akin na lang to. Sa akin to. Bakit kayo Hindi to sa inyo. Dito sa inyo may binta ko. Binta ko to. Ibinta ko to. Binta ko to. Pambili ng ulam. Pambili ng ulam. Dala, pagkain no. Malaki yan. Ha? Malaki. Gani, maliit na eh. Dalhin ko lang doon, oh. Dalhin ko lang doon. Ayaw, ilagti ang motor. Dalhin ko lang doon. Huwag magalit. Bawal magalit. Bawal. Ayaw. Ano yung pulis? Akin to. Ayaw. Dali na. Akin to. Mahal to, no? Magkano kaya? Kisa ning motor dam, dra, Inmax. Akin na lang to. Yo. Tara, sama tayo. Kuya. Ba't tayo umandar? Uy, huwag mong galawin yan, tol. Sa'yo yan. Kaywa. Hindi naman to sa inyo. Ba't kayo nagalit? Hindi naman to sa inyo. Kayo mayayaman kayo, dapat tumulong kayo sa mahirap. Kayo mayayaman na kayo, dapat tumulong kayo sa mahirap. Hindi kayo nakakinig. Kami mga pulubi, ganito nyo lang. Hindi kayo naawa. Hindi man lang kayo kahit 5 duling, hindi kayo nagbigay. Para makawin ako ng umuwi na ako ng Romblon. Ngina. Huwag mong galawin yan, di sa'yo yan, tol. Sa akin to. Huwag mong galawin yan. Sa akin to. Sa tagiyan dra. Kain. Kain ka na lang, kain. Binta ko nga ito, pambili ng ulam. Bun. Uy, saan man ni mo? Asam na yung udang-udang. Kain. Pagkain lang. Oh, takaw na.
Pagkain lang to, pagkain. Stop! Ay! Panis na pala to. Ulit ko na. Hindi na niya. Panis ko na. Hingi lang, hingi. Oh, hindi ah. Oh. Ay, hindi lang. Ah, wala. Barbecue sa akin, barbecue. Walang barbecue dito. Doon sa kabila. Naman ako barbecue Sige, dito. alis lang po ako. Ito, motor ko to. Motor ko to. Oh, no, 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 no. Ganda nito, no? May-ari niyan! May-ari niyan! Pulis din ako. Hmm? Hawa dia. Akin to. Hawa dia. Akin to pagkain, oh. Gutom na, gutom. Hawa dia. Gutom na. Pagkatapos ko kumain, punta na ko ron. Ito, no. Huwag kayo mag-alala, akin to. Pagkain, akin to. Gutom lang ako, gutom. Ano, masarap ice cream, oh. Wait a minute! Who are you? Ulam po. Ulam. Ulam. Dali lang ha. Gusto ko ulam. Lakaw na. Oh, no, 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 no. Musay mo kanonon hotdog. Oh, no, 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 no. Ayaw. Natagiyaw. Punta ako sa amin. Ay, pulis oh. Punta. Natagiyaw, tura. Uwi na ako sa amin. Tapos na ako kumain, uwi na ako sa amin. Huwag mong kunin kasi mayroon may-ari yan. Akin to. Oh. Galit yun.
mamaya lang, bigyan ka muna ng tira ng may-ari nito. Uwi ako sa amin, no? Wag ka maguba, madaot. Ay, sabi mo? Uwi ako sa amin. Matagal na ako nandito sa... Matumban eh. Tip. Oy, pulis oh. Maganda, oh. Maganda na. Oo, maganda yan. Huwag mong kunin kasi magalitan ka ng may-ari yan. Sa'yo yan? Oo, sa akin to. Kunin mo lang yung bag mo. Ito, binta ko na lang to, anting-anting. No, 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 no. Anting, te. Anong pulis ibigay mo sa bata na ka? Anting-anting, pampaswerte. Oh, kunin, ibigay mo doon. Oh. Huwag mo kunin. Akin yan. Gusto ako uwi sa amin. Oh, yung sakay ka doon oh. Huwag mo kunin to, sa akin to. Mayaman kayo? Oh. Mayaman? Ay, hindi naman mayaman. Utang natin yan. Utang ko yan sa kumpanya. Yaming nga. Okay, sa may kulay. I told them that to cut me a stay cleaner na. Huwag ka na mag-Ingles. So you sit down here or you go or you... Asuyo. No, no, no. I'm a kung fu. Ayo, ayo. Ito. Ayo. Ayo. Iyo, tapon aking gamit, ha? Ayo, ayo. Tapon gamit ba? Pa. Ikaw, bad ka. Bad. Bad ka, tapon mo gamit ko. Ayo dia kay. Bawal. Dito. No. Can I dance Oh, in front of you? okay, okay. Dance. Done. Dance, dance. Dance, dance. No, no. I'm from Canada. I'm a foreigner. Tara, My father is there. My father is there. So, thank you. Oh, thank you. I love you. Oh, thank you. Bastos! Tara, kami na! Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, Yohon mga kadwarfa, maraming salamat sa panonood ng aming video. Sana ay nag-enjoy kayo at sa mga bago pa lang napadpad dito sa munting channel namin ay huwag kalimutang mag-subscribe at pag-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa bago naming video na i-upload. So ngayon mag-shoutout tayo sa mga viewers natin na napa-shoutout. Shoutout kay Princess Montañez, Mandy Rigmang Negro, Gilbert Manzanilla, Arlene Celes, babaeng Joker Musayaw, Team Bordax, at sa Team Baklas.
shout out sa lahat ng team ng Gulapits. So shout out lalong-lalo na kay Papa Eds. So isang masamang balita po na si San Eds ay pumanaw kahapon lang. Ito ay tribute po sa kanya. Sana masaya ka ngayon kung saan ka man. Hindi ka namin malilimutan. San Eds, mahal ka namin. At dyan lang po. Bye-bye. Your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off.